sa Hi guys! Sa Dubai Mall. Yan! Kita nyo yun. Ha? O ngayon, malapit nga tayo eh. So, dito kami mag-New Year. Hindi yung... Aray ko. Hey! Celebration NYE. So, naiihi ako. Ihi muna tayo. Ngayon kasi wala si Jordan, may work siya. May work si B. So, yan. Hinahanap namin yung Chowking. Andito lang pala. Hi guys, so ngayon kakain tayo. Sobrang daming tao. Hi! Happy New Year! Grabe, sobrang may tao. Tapos, syempre dito kami sa walang bayad. Kasi kapag magpapareserve pala bago, magpapalang 1,000 dirham. So, sa pet. Grabe.